Hey y'all, come look at this. Unstoppable! Double kill! Triple kill! Paano nga pa mas madaling magpa-rank up kapag gumagamit ng side lane na hero? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin lahat ng kailangan mong malaman kapag gumagamit ng side lane na hero. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Pero bago tayo magsimula, kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Okay? Let's go! Unang kailangan nyo tandaan, kung gusto nyo mas mabilis mag-rank up, gumamit kayo ng mga meta na hero. Kaya sila nasa meta kasi sila yung mas mataas yung percent na manalo. Isa sila pula po sa mga meta na hero. Makikita nyo dito, kapag napuno natin yung passive niya, mas lalamang agad tayo sa trade. At kapag lumamang agad kayo sa katapat nyo, pwede nyo na agad silang madelay. At para madelay nyo sila, huwag nyong hayaang makuha nila yung XP tsaka gold galing sa mga minions. Yung isang siege minion na hindi niya nakuha, napakalaking advantage na agad sa atin nun. Kung mapapansin nyo, pagkatapos ko patayin yung siege minion na to, level 2 na ako, habang siya level 1 pa rin. At kung kayo naman yung nasa side ng Chu, bago kayo makipag-trade sa katapat nyo, siguraduhin nyo munang lamang yung hero nyo. At kung hindi kayo sigurado kung lamang ba kayo sa hero, hintayin nyo muna yung kalaban na gumamit ng skill bago kayo makipag-trade. Sunod na kailangan nyo tandaan kapag gumagamit kayo ng side lane, huwag kayong focus masyado sa lane nyo. Kailangan alamin nyo rin kung nasan yung mga kalaban. Pwede nyo i-check yung mga jungle creeps para malaman kung dun ba nagpa-farm yung jungler ng kalaban. At kapag papunta sa inyo yung mga kalaban, huwag nyo na subukang makipag-trade. Mas maganda i-clear nyo lang yung lane tapos alis na agad kayo. At dahil nga nasa XP lane tayo, ibig sabihin mas mabilis tayo magle-level 4. Kailangan i-maximize nyo yung pagpapa-level 4 nyo ng maaga. Kung hindi nyo kayang patayin yung katapat nyo, tulungan nyo na lang yung mid lane nyo. At dahil nga level 4 na tayo, kaya ito yung nangyari. Tara, palag. Level 4 ako. May sunog yung Angela. Oh! Hindi pala tumama. Yung Cho, yun na. Nasaan yung Parsa? Tara, Bumalik atras na ako. tayo. Low Sige, ako. okay lang. Kapatay mo. Nabuhay. Turtle tayo. Kaya ba mabilis? At dahil nga nanalo tayo sa teamfight na yon, ibig sabihin dapat kumuha tayo ng objective. Maliban doon, kung napansin nyo, level 3 pa lang yung Chu. Dahil nga na-delay natin siya sa top lane, kaya mas nauna tayo nag-level, kaya lamang tayo sa teamfight. Pagtapos natin makuha yung turtle, low HP tayo, so ibig sabihin dapat tayong umuwi. At dahil mabilis lang naman yung cooldown ng mga skills ni Lapu-Lapu, kaya pwede natin gamitin agad yun pang clear ng lane para mas mabilis tayong makauwi. Sunod na kailangan nyo tandaan, kung gusto nyong mas mabilis mag-rank up, kailangan tulungan nyo ng tulungan yung mga kakampi nyo. At para matulungan sila, kailangan marunong kayo mag-rotate. Pero kailangan nyo tandaan, bago kayo mag-rotate, mas maganda na i-clear nyo muna yung lane nyo. Kung lamang ka sa lane, mas mabilis kang makakapag-rotate. Pero kung lamang yung katapat mo, hintayin mo lang yung minion sa tower bago ka sumunod sa mga kakampi mo. Yun lang. Sana yung Dito sa akin, dito. Wala na rin pala akong buhay. Sayang, hindi ka na basic attack. Kung napansin nyo, maganda yung ginawa ng Chu na pagtapos niya mag-clear ng lane sa tower, bumakapagad siya sa mga kakampi niya. Dahil sa ginawa niyang yun, kahit papano nakabawi yung team niya. Pagdating naman kay Lapu-Lapu, kailangan nyo lang tandaan yung dalawang combo niya. Pagtapos niya gamitin yung ultimate, pwede kayong mamili kung first skill or second skill yung gagamitin nyo. Kung maraming kalaban na nag-hit sa inyo, mas maganda second skill yung gamitin nyo. Pero kung wala namang ganong kalaban or hindi naman nagdi-deal ng ganong kalaking damage yung kalaban, mas maganda pagtapos siya mag-ultimate, mag-first skill agad kayo. Yun lang. Ult is not ready. Ult is not ready. Ay, nabuhay! Atay. Wala tayong kalaban guys, nandun sila. At gaya nga ng sinabi ko kanina, bilang side lane, dapat alam nyo pa rin kung nasan lagi yung mga kalaban. Dahil nasa bottom lane yung mga kalaban, kaya mas madali nating mapupush yung tower dito.
Maliban doon, kung mapapansin nyo, open na yung turtle sa bottom lane. So expected ko, dun magro-rotate yung mga kalaban. Kaya i-clear ko muna yung lane na to para mas madali tayo maka-backup doon. Ang problema nga lang, ito yung nangyari. Wave. Out na Tapos, dyan. uy, may kalaban. Uy, hindi ako nakapag-ulti. Hindi ako nakapag-ulti, sayang. Na-cancel ako ng ano. Mababasag yung top natin, oh. At dahil nga sa top sila nag-rotate, kaya nakuha natin yung turtle. Maliban doon, walang nag-defend nung top lane nung namatay ako, kaya nabasag nila yung dalawang tower dito. Sunod na kailangan matandaan bilang side lane, priority target mo pa rin dapat is yung core ng kalaban. Makikita nyo dito, target lang talaga natin is yung Bruno. Tayo na yung core nila. Esme pa. Kaya lang, palikod. Wala tayong Durance. Wala pa, no? Wala pa. Second Kaya item. atrasan mo. Saan pa isa? Pasag na lang. Ay, yung top, padep ng top. Pagdating naman kay side lane Lapu-Lapu, ito yung emblem na bagay sa kanya. Dahil nga importante sa side lane ang sustain, kaya maganda sa kanya yung fighter emblem na merong spell bump. At pagdating naman sa item build, ito yung item build na bagay sa side lane Lapu-Lapu. Maganda yung Bloodlust Axe, Queen Swing at BOD para sa sustain at damage, at pagdating sa dalawang huling item, pwede nyong palitan yon depende sa sitwasyon. Pagdating naman sa mid to late game, importante sa side lane yung pressure. Hanggat maaari, dapat laging nakaabante yung mga minions. Maganda yon para kung sakaling magkaroon kayo ng teamfight sa ibang lane, makakapush yung mga minions. At kung sakali namang magde-defend yung isang hero ng kalaban, kukulangin yung mga kalaban yung kung sakaling magkakaroon ng teamfight sa ibang lane. Makita nyo sa laro na to, bago tayo umalis ng lane, i-clear muna natin yung top lane para mas madali tayong makakuha ng mga objective. Yun yung kailangan nyong gawin para matulungan nyo yung mga kakampi nyo. Natin yung turtle na lang tayo, turtle. Turtle. Attack the turtle. Sa latang mic yung ano natin, yung Copra. Copra, rinig mo ako. Type mo nga okay. Nice one. Pa. Ito na lang yan. Wala na, nagan na. Hindi lalapit yan. May Duras na ba tayo? Nice one, nakaduras na pala tayo eh. Wait. Namang tayo ah. Tulong ba? Basag baba. Ay, kunin natin Nag-SS na tong ano, Atlas. Wala nang SS. Wala na SS yan. Ano buhay? Kala ko patay na yun. Iniwan ko pa. Kala ko patay na siya. Basag. Di umabot. SS na ata to. Nice one. Basag pa tayo. Busy sila sa baba. Pa sila doon, uy. Joke lang. Na magsiset mag-isa. Bakit ka nagsiset mag-isa? Sabay ba? Para sa ingat ka. Okay lang ako mahuli. Huwag ka lang papahuli. Tara. Yun lang, wala akong tinalanan. Ah! Iyan, kaya pa yan. Atay.
Basag tayo, basag. Asa yung parsa? Wala akong buhay, kuha lang ako dito. Sige. Boom. Patay. Nice one. Isa pa. Grabe slow. Basag mid, basag mid. Mahuli tayo. Ay! Kanina pa ako gusto ulitin, Chu. Basag muna, basag. Basag tower muna, tower. Tower. Patira ng tower. Tower. Yun lang, walang tumira. Basag mid. Ult is not ready. Yan na naman siya. Patayin yung tirahin yung tower. Back na. Big J na tayo. Lord na muna tayo, tas end. Lord end tayo, Lord end. Huwag ka na magpapatay. Ay, nice one. Lakas pala na dun. Papalag pa pala yun eh. Nakapalag pa ba? Huwag ka magstay dyan, lalabas ka pa rin dyan. Ay, isa. Nag-stack up ako. Yan kasi yung daliri ko. Lord. Hindi nakalipad. Tatlo pa tayo. Ult is not ready. Ult is not ready. Antay Lord, tas end na natin ha. Kaya na yung Lord. Ito pala pinatulog. Kung pwede ka mag-pick up dito. Ah! Sorry. Oh, nabuhay. Parang nag-flicker ako. Eh, Tayo. Ayos pa, nabus na yun sa kanya. 3 seconds. Huli. MVP pa nga. Nice one. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.